mga Bongo! Welcome back to my channel. This is Monique Bongo Surplus TV and welcome back again to my channel. So ngayon lang ulit ako napag-vlog. So medyo busy and ngayon lang din ako na-visit dito sa Darong branch natin para i-feature ang ating unit ngayon na nasa likod ko. Which is the Kia Bongo 4x4 Euro 5. So first time natin magka-unit ng ganito. This one is 2014 from Korea. So manufacturing date natin is 2014 and this one is D4CB engine. So ayan, for more details, panoorin nyo yung video ko hanggang dulo. Yan. So itong ating Kia Bongo 4x4 double cab. So sa nakikita nyo is may kaibahan na sila doon sa Kia Bongo 3 na Euro 3 at saka Euro 4. So yung iba na yung itsura ng bumper. So makikita nyo dito is yan, may grill na siya. Ayan, ito yung black. Unlike doon sa Bongo 3 na Euro 3 and 4 wala siyang grill dyan sa harap. So ito siya is katulad na nakikita nyo na mga commercial na K2700K, 2500 na Kia Carga. So yun. So ito naman is 2014 yung year model or manufacturing date sa Korea. So ito siya is latest. So ito is rare lang. So napag-order kami ng isang Euro 5 na unit. So katulad din naman siya ng mga size ng cargo box dimension ng ating Kia Bongo 3 na 4x4 Euro 3 tsaka Euro 4 dito sa Euro 5. So ayan, so ang kaibahan lang nito, yan. So, yung headlight natin is color black na siya, hindi na siya yung kulay orange. So tapos complete set of chrome. Tingnan natin sa loob. So ito yung interior niya. Ayan. So, very smooth yung engine natin. Yung tunog is very smooth siya. This one is timing chain. Hindi na siya timing belt kasi D4CB na nga yung engine niya. And, ang nakagandahan nito is high speed, which is, ayan. Ayan, 6 gear na siya. Ayan, 1, 2, 3, 4, hanggang 6. Ayan. So, hindi maingay yung engine. Very smooth yung tunog. Tapos, eto siya naka-aircon. Ayan. So, ito lang yung nag-iisang unit namin na Euro 5. Which is 2014. Pero pwede po tayong mag-order katulad na itong unit na to. This one is made to order. Hindi kami masyado, kasi very rare lang to sa Korea. Wala pa siya masyado surplus. So usually kasi surplus sa Korea to 2011, from 2004 to 2011. Ito siya is 2014. At saka medyo may kamahalan na presyo niya compared doon sa J3 natin. So katulad na siya ng engine ng ating Hyundai. So hindi na siya masyadong sensitive sa injector kasi di na siya J3. This one is D4CB engine. And this one is available. You can contact the number on the screen kung gusto nyo mag-inquire for more details. You can visit our Facebook page at K&H or Trading Main Branch. So doon nyo makikita yung mga samples sa unit natin.